Welcome to Gear Moto. Please like and subscribe. So yun po no, what's up sa inyo mga kamoto. So ngayon pupunta tayo ng ng Malasiki Arena Civic Center for the Xfinity Auto Moto Show. I think this is the fourth Auto Moto Show nila dito sa Pangasinan, no. So punta tayo doon. Yung last na pumunta ako doon is nung 2 weeks ago sa Dagupan. So ngayon sa Malasiki naman, no. Yun, katatapos ko lang magpa-car wash sa PDCs as usual. Ayun, so shoutout sa inyo mga kamoto dyan, no. Ayan, so kita nyo naman ang linis ni Blackie ngayon, bagong ligo, men. So tara na, medyo hapon na eh, init. Let's G! Oh no! Bruh. Pwedeng pa video. Ay, Gear Moto. Shoutout kay ano yun sir? Curious ba yun? Kay Rios. Shoutout kay kay Rios TV. Yo, Gear Moto. Number 1 vlogger ng Pangasinan. Shout out sa Gear Moto. Like and subscribe. Alam nyo na ang gagawin mga master. Thank you. Thank you master. Bigyan kita ng sticker. Okay. Sakto, naka-vlog din ako. Shout out Gear Moto. Yan, yung mga master natin. Alam nyo na ang gagawin. Like and subscribe. Punto sa akin. I love you tol. Salamat. Thank you. Boss Curious TV. Like kay Rios. Rios TV. Gear Moto. Like and subscribe. Thank you boss. Thank you. Upload ko lang. Thank you. Yan guys. So number 1 vlogger ng Pangasinan, kay Rios TV. Like and subscribe nyo rin. Follow nyo rin sa Facebook. Grabe pogi. Shoutout kay Boss RJ. Ito yung kachat ko, siya yung nagsasabi sa akin. Shoutout boss. Salamat. Sticker. Meron ka na ba? Sticker. Yan ang sticker. Yan boss, gusto mo? Sige. Sige boss, salamat. Okay kayo sa vlog. Ano yan? Hindi ka pa ba? Akala ko nanalo ka na nung last. Update na naman. Ano yun? Ito yung anong pangalan mo boss? Jeric boss, Jeric. Jeric, nakita ko sa Tondaligan. Naghanap siya ng single mom. Boss, nakahanap ka na ba? Di ba boss? Hindi ba? On looking daw. Sino gusto mag-apply? Message nyo lang siya. Single mom. Single mom. Thank you boss ha. May sticker ka na ba? Bigyan ba kita? Ay. Nakagupuhan talaga ako sa motor ko eh. Kahit dun sa mga vlog ko, sa vlog ko. Kita ko, butik ba ako? Nag-upgrade pa kami nun eh. Kaya ano nyo, tapos double tayo. Isinali mo ngayon dito? Oo, tutali ka ngayon. Ha? Nakapan. Grabe yung Wow! Ito yung umaapoy yung yung tambutso. Yung nagbubuga ng apoy. Nasaan yun eh? Ay, hindi mo tinalaw?
Gwapo yun. Sige boss ah. Salamat. Hey, salamat.
ito yung jeep na owner na ano, pamporma. Talagang dami niya ng awards, oh. So, dito yung may-ari. Anong pangalan mo, sir? Alexander Gregorio po. You can call me Coach Axel na lang. Coach Axel. So, Coach Axel, sa kanya to, parang ang dami ng awards, sir. Marami na kayong sinalihan na contest. Actually, nag-start lang ako last January. Ito lang, itong this year lang. This year lang, sir. Parang nakaka-limang lapag na rin. Oh. Pang-anim ko yata ito. Yapang na. Oh, grabe kasi yung ganda nung ano. Sobrang ganda nung Actually, yung makina ay itong sasakyan. Dati na to, sa airpot ko pa to. 1982 pa to, 30 years na yung makina niya. Oh, grabe. Buti tumatakbo pa, sir. Opo, na ano naman. Nalagaan. Opo. Pag nakita yung makina, medyo nalinisan talaga. Tsaka wala pang leak. So, nag-start kayo nung January, sir. Mga ilan na yung nagastos nyo kaya, sir? Estimate nyo nung pagmula nung pinaganda nyo siya? Basically, yung yung dati, from dun sa maabot na rin ng nasa 200 plus. 200 plus. Tapos, nung before nyo sa isali sa contest, Bali, dati na siyang owner. Dato na ang owner namin. Kaya lang yung pag-modified, parang gumastos na ako ng 200 plus ko sa modification. 200,000. Ayun. So, worth it naman, sir, no? Kasi marami namang award. So, ayun, marami pang mapapanalunan to na event. Sige, sir, salamat. Coach Axel. Ayan. Ay, tsaka bigyan kita ng sticker, sir, okay na? Sige po. Follow ko na rin sa So, Facebook, YouTube. kayo, sir. Yan. Gear Moto. Thank you, sir, ha? Wala ba kayong Facebook or YouTube, sir? Yes po. Sa you can follow me at Instagram, Superman's Kryptonite po. Instagram, sir? Apo, dito po. Ayun. Steve. And sir, salamat, sir, ha? Sige po. Thank you, thank you. Ayun. May mga tropa tayo dito. Bibigyan natin ng sticker. Pwede mo pa-shoutout dyan? Oh, pwede. Sige. Pa-shoutout ko kay Boss M. Hello. Ayun, ikaw, boss. At sa mama ko. Anong pangalan niya, sir? Erickson po. Erickson. So, sir? Eugene po. Seeking? Eugene po. Eugene. So, sir? Children, sir. Wildren. So, sir? Jack, sir, Jack. Yeah. Shoutout sa kanila. Ayan, so... Pangalan ng page. Ha? Ano pong pangalan ng page? Ito, Gear Moto. Bigyan natin sila ng sticker, guys. Ayuda! Thank you. Salamat. Yuban?
Opo, sa YouTube po tsaka Facebook, Gear Moto. Thank you po. Thank you, ma'am. Thank you. Is this ba? Mag-video lang po sana. Okay lang. Kay, si Miss Katrina. Katrina. Ayan. Alam ko yung pangalan kasi, tinignan ko sa Facebook. So, siya yung, isa sa model dito sa, Xfinity event. So, yan. Napag-video lang ako. Ayun. Shoutout kay, Miss Katrina. Tsaka okay lang ma'am, bigyan kita ng sticker. Yes po. Thank you. Sige ma'am. Bye-bye.